Mga deep questions to ask someone. What's something you're really bad at? Are you a good gift giver? Oh, hindi ko na maintindihan yung ibang words. Ang lalim! Hi mga beauties! It's Megan Jean and welcome dito sa ating channel. For today's video guys, gagawa tayo ng silver makeup look inspired by Christmas. Since Christmas season is coming and napag-isip-isip ko na why not coconut i-workout natin itong silver makeup look. Nireview ko yung buong taon ko na mga videos. Wala pa pala akong nagawang get ready with me. Alam niyo yung may Q&A, kumbaga. Para sa akin, I think this is the perfect time bago tayo mag-move on sa 2024 na, you know, i-open ko ng dahan-dahan yung buhay ko. So far, wala pa naman kasing nagtatanong sa comment section. So yung gagawin natin, ibabase na lang natin yung sagot ko sa tanong dito sa ating na-i-research dito sa Google. Yung site na ginamit ko is itong Teen Vogue dito sa mga deep questions to ask someone. Ayan. Yay! Bago tayo magsimula, sa lahat nga po pala ng mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. Dyan sa ibaba, click nyo lang po yung subscribe button. Give this video a thumbs up. Share this to your friends and family. If you do, thank you so much for doing so. God bless you guys. And without dragging this too far, let's get into the video. So mag-skin prep lang muna tayo guys. And to start, gagamitin ko itong Access Y hydrating toner. Maglalagay lang tayo ng few drops. Ayan, and spread. Noon guys, talagang oily yung T-zone ko. Pero ngayon na nag-start na tayong magkaedad, yung skin ko parang nagtitend papunta dito sa drier side. So since napansin ko nga na medyo dry na yung balat ko guys, may bili na ako ng mga product talaga na hydrating, as much as possible hydrating. Sa ating serum at saka sa ating cream guys, ito yung ilalagay ko. So kung kayo yung mga naghahanap guys ng mga, you know, affordable na mga skincare, yan, maganda yung skincare ng Braylee. So far, wala pa naman akong mga irritation sa mga product ng Braylee. I mean, sa mga skincare nila. Ready na talaga yung balat natin guys sa pagme-makeup. And I'm so excited. Nag-corrupt yung memory card ko. What? Nagpadala sa akin ng libreng contact lens yung Uyaay, 5 pieces siya. Si DNA Taylor po yung ginamit natin in shade Pink Violet sa ating mata today. And sobrang ganda niya. Ayan, di ba? Yung ginamit ko nga pala na foundation for today is itong Spotlight Primetime Liquid Foundation in a shade Perfect Nude. Ngayon ko lang siya nagamit. Ayan, pero yung pinadala sa akin parang faded yung print. Pero eto naman sa likuran, okay naman siya. Ayan, isang pump lang tayo. Hindi siya super thick. Hindi din siya ganun ka-runny. Ayan, ganda niya. Perfect siya, pang daily. Kasi parang skin tint lang siya guys eh. Parang second skin mo lang siya. Perfect na perfect siya sa shade natin. Ayan. For the concealer guys, maglalagay ako ng dalawang shades, okay? Yung gagamitin ko na product is from Perfect Diary Beauty in a shade B10. Luna Long Lasting Tip Concealer. Basta lighter siya. Wala siyang shade, hindi ko maintindihan yung yung nakalagay dito kasi in Korean siya. Yung nasa ibaba po si Luna, yung sa ibabaw si Perfect Diary po. Ito po yung mga type na concealer na hindi full coverage. Hydrating concealer po siya. And ito yung gagamitin ko from Ann Klutz. Yan. Bago natin i-blend to guys, maglalagay lang muna ako nitong Star Flash Makeup Setting Spray. This one is from Lefusia. Careline Contour Stick. Ito yung gagamitin natin pang scalp sa ating mukha. Yan, maglalagay tayo dito banda. Yan. Tapos maglalagay tayo dito sa ating ilong. Sa tip ng ating ilong. Ganyan. Dito sa ating outer part. Dito. Dito. So habang nagbe-blend tayo guys, sasagutin natin itong pang-apat na tanong. Would you call yourself brave? Yes, very brave. When do you feel the safest daw? Pag nasa bahay ako guys, yun yung part na talagang feel ko na safe ako. Number 6, what's your favorite childhood memory daw? Yung memory ko sa mama ko. Napaka-precious nun para sa akin. Nawala na lang siya dito sa mundo nang hindi ko man lang
siya nasabihan ng I love you, mama. Ganon. Yan. What's something you're really bad at? Siguro sa pagme-makeup. Hindi naman kasi talaga ako pro sa pagme-makeup, no? And for me, ang dami ko pa rin failure pagdating sa pagme-makeup. Hindi pa rin talaga perfect. So, I think yun. What do you look for when finding new friends? Wala. Pag click kami. Yun lang yung masasabi ko talaga. Oo, hindi ako namimili ng friends because I love everyone. Does your family have any big traditions daw? Wala. Hindi ko to maintindihan. Do you have any characters daw in your family? No na lang kasi hindi ko maintindihan kung ano yung ibig sabihin nito eh. What's your favorite nickname daw someone has given you and how did you get it? Pluto! Nung nagtrabaho ako sa cell shop dun sa Cebu City, may naghahanap sa akin palagi doon yung family ko, tapos yung ibang customer na gustong magpa-replace ng, item. So ayun, parang naguguluhan sila, sino ba yan? Tinatawag nila akong Pluto nang dahil doon. And medyo, parang ang segue, napaka-weird. Pero gusto ko siya, yung tinatawag akong Pluto. Aray! Are you a good gift giver? I think I am. Ano kasi ako, mahilig mag-spoil sa family member. Yun, basta yun. Maglalagay lang tayo ng cream blush and yung gagamitin ko is from Get Ready With Me Cosmetics and this one is multi-use creamy tint in a shade Cheesecake. Ayan. Grabe siya. Yan, ito po yung kulay na cheesecake. Spread lang natin siya dito sa brush. Tapos, apply natin dito banda sa ating highest temple ng ating cheeks. Yan. Who do you admire most and why? Siyempre, as always, yung mama ko. And of course, yung lola ko. Nasa heaven na sila. I know, nasa heaven yung mga yun. Kasi, sobrang ang babait. Alam nyo guys, sila yung sandalan ko ever since. Honestly, napaka mama's girl ko. Oo. Kahit saan mapunta yung mama ko, talagang andun ako. Spoiled brat ako pagdating sa mama ko. Ini-spoiled niya talaga yung mga luho ko. Ganon. And suddenly, kinuha siya ni Papa God sa akin in the age of, 5 years old. Yan. Magsi-6 na ako at that moment. And sobrang sakit talaga. Kaya nga nasabi ko na parang yun yung biggest regret na hindi ko man lang masabihan ng I love you yung mama ko. No? Yun. And of course yung lola ko din, mama ng mama ko. Ganun din. Spoiled brat din ako doon. I mean siya yung ini-spoil namin kasi ang cute nun. Sobrang liit. Ako yung nagbe-braid sa buhok niya, ganoon. Talagang sobrang mahal ko yung lola ko na yun. And sobrang mahal din niya kami. Alam ko yun. Sila yung greatest woman of all para sa akin. Ayun. Ayoko tabang. Do you believe in astrology? Why or why not? Hindi naman completely talaga ako naniniwala sa astrology, pero meron talagang part sa akin na naniniwala. Kasi mostly sa astrology, sinisira nila yung mga Taurians. Parang underestimated masyado yung mga Taurians. Ewan ko lang, kung ikaw Taurian ka, comment ka dyan. Gagamitin natin itong Ilana Mineral Cosmetics na powder foundation, and this one is in a shade Cafe Mocha and Revive. Full coverage po ito. So, we have to apply less product lang. As much as possible, less product lang talaga, guys. Ayan. Sobrang liit lang ng nilagay ko. Tapos, pupunuin lang natin ng powder itong powder brush. Tapos, tak-tak. Dito tayo magsisimula sa sa may contour part. Ayan. There. What's the quickest way someone can lose your trust? Betrayal. Kahit sino naman siguro. Next. Ayoko na lang babain yun. Where is one place you've always dreamed of going? Basta close lang sa nature, okay na ako. Hindi ako mapili sa lugar. Kahit saan nyo ako dalhin, okay ako. Set lang natin yung under eye natin, no? Nitong Ilana. Yan.
Hayaan lang natin i-bake ito si Revive. Para sa kilay, ito yung gagamitin natin. Itong Dazzle Me Eyebrow Pencil. Ito po yung tip niya. Parang triangular siya. Tapos may spoolie po siya dito sa part na to. Ayan, sa ibaba. This one is 01 Dark Brown. Proceed tayo sa next tanong na, is it easy for you to accept help from people? Okay naman. Pero mas preferred ko kasing trabahuin ng mag-isa yung gusto kong gawin. Bet ko talagang mag-isa. Oo, ganon. Loner yung lola nyo. If money were no object, what's the first thing you would buy? Practical kasi ako, guys, eh. Pag may pera ako, talagang gusto kong gamitin yan sa talagang napapakinabangan. Ganon. Oo, pag hindi, pag bumibili kasi ako ng bagay, guys, gusto ko talagang nagagamit ngayon, bukas at magpakailanman. Oh, do you live by any particular mantra? Wala talaga akong maisip. If you started a business daw, what would it be? Makeup! Ba't pa ako lalayo? Makeup, uy. Next, how would you spend your last day on earth? I think gusto ko lang siya i-spend sa family ko. Last day na nga, di ba? So, sa family ko dapat. So guys, medyo palalim na ng palalim yung mga katanungan. So kailangan na nating mag-google. Hindi ko na maintindihan yung ibang words. Next tanong tayo, guys, ha. Do you consider yourself introspective? Yes. Do you enjoy being somewhere no one else knows you? For real, yes. What is your number one goal in life? Magkabahay at magkalupa. Magkabahay! Kung papalarin tayo, guys, dito sa pag-YouTube natin at sa suporta ninyo po, yan po yung number one goal ko talaga, yung magkabahay. Kaya share this video. Thank you if you do. Ano to? Okay, how do you hope people describe you? Sana hindi nila ako i-describe na maldita. Though in real life talagang maldita ako, pero pag na-provoke, ganun. Based lang siguro sa facial feature na meron ako. Medyo kasi sharp tingnan yung mukha natin. Alam yung jawline, yung kilay. Pero pag tumawa naman ako, naiiba naman. Mostly lang sa nakakita sa akin, talagang sinasabi sa akin na medyo, yung mataha sa Tagalog. Parang hindi ako masyadong approachable kasi yun nga, parang mataray daw ako. Ganun. Spiking glue. Tapos maglalagay tayo pa unti-unti para magkaroon ng feathery brows. How do you define beauty in another person? Para sa akin, maganda lahat. Oo, lahat ng tao magaganda. So wala akong definition kung paano ko i-describe yung word na maganda. Do you think dreams have deeper meanings? Siguro pag nag-overthink ka masyado na may deeper meanings yung dreams, siguro magkakaroon ng deeper meanings, pero pag hindi, wala. So para sa akin, do you often give people second chances? Yes. Pero once na na-break na nila yung trust, talagang hindi ko na kayang ibigay for the second time around. What do you think happens to us after death? Baka ilalagay tayo ni Papa G sa sa ibang dimension, ibang world. What do you think makes someone a good person? Pag merong humanity within a person, ganun. Yung pagiging makatao. Yun. Ang lalim! Maglalagay muna tayo nitong Pink Flash Waterproof Easy Eyeliner in a shade 02. So, second purchase ko na to. Kakabukas lang ni Madam. Mag-try tayo ng fake brow strokes. Yung kamay ko, medyo pawisin. Ayun yung mabukas. Ayun. What are you most grateful for in life? Para sa akin, grateful ako in terms of family. Happiness sa family. Ganon. Kape muna tayo, guys, kasi kailangan ko ng energy.
nai-stress talaga ako ng bonggang-bongga dito sa ingay ng kalsada, ingay ng lugar. Isa din sa nakaka-stress, yung mag-film ka tapos corrupted yung memory card mo. Laging nagko-corrupt. Kape mo muna. Kailangan kong mag-chill. Coffee break. So maglalagay lang muna tayo ng eyeshadow base, and yung gagamitin ko is itong Essence I Heart Stage. Ayan, kung napapansin niyo, nagmamantika na po yung eyelids natin. Actually, hindi lang yung eyelid natin yung nagmamantika. Pati mukha ko. Sobrang liit lang ng amount na ilalagay na. Ay! Naparami. Ayan. Blend lang natin. And let's proceed na dito sa paglalagay ng ating eyeshadow. And yung gagamitin ko nga pala is itong Glam Skin Manila. It's your glam eyeshadow palette. Ayan. Pang transition is itong si Fresh. Ayan. So yung pagbe-blend, ganito lang. Ayan. Parang nagwa-wipe ka lang. Medyo i-drag natin yung transition shade dito sa ating tail ng ating kilay para magkaroon ng parang lifted effect. Maglalagay din tayo ng same transition shade dito sa ating lower lash line. Where do you go for fresh inspiration? Palagi ako nag-YouTube, guys. As in, addict ako sa knowledge. Tumitingin din ako sa mga Pinterest, TikTok, Instagram, Facebook, mga reels, ganun. As much as possible, kailangan ko mag-cope up kasi nga, sa totoo lang guys, masyadong mahirap makisabay sa mga Gen Z ngayon sa pagdating sa trend. Ang hirap. Pero talagang, pinopush ko siya. Kasi nga, ang saya din eh. Nakakaaliw din naman kasi na, i-challenge mo yung sarili mo na, gawin tong mga bagay na usually hindi mo ginagawa before. So yun. Maglalagay lang ako nitong si Cutie. Yung kulay niya parang bluish na silvery, ganun. E07 flat shader na brush from Miss Ann Klutz. Tapos pag tumitingin ako, tingnan nyo naman, nawawala kasi hooded eyes tayo. So yan, kailangan natin i-drag kung saan parang may arch dito. Ganyan. Have you ever experienced deja vu? Yes, madaming beses. What is something that gives you hope? Yung dreams ko, syempre. Pag may dreams ka, dapat may hope ka na matutupad yun. Ganon. Ay, nako. At least, natapos natin yung 38 questions. Wow. Wow, hindi pa tayo tapos sa ating, makeup. So, same palette pa rin, guys. Maglalagay ako nitong shade na Lisette. Ayan. Ilalagay ko yung shade dito sa inner corner natin. Like that. What the heck? Ewan ko lang kung nakikita nyo yan, pero sobrang pigmented ni Lisette. Wow! Ding! Lisette! I love you! I think mas maganda siya kung yung gagamitin natin na brush. Etong si Pointy. From Morphe. Tingnan nyo si Lisette, guys. Ang ganda! Medyo powdery lang talaga yung mga metallic shade ng Glam Skin eyeshadow palette. Yeah, pero okay lang. Okay na. Satisfied na ako. Sobrang ganda kasi. Glitter powder. Ayan, na nabili ko sa Shopee. Lalagyan ko din siya nitong eyelash glue. Rafa eyelash glue. Medyo makapit siya. Pero sinasabi ko sa inyo, ang tagal mag-set ng glue na to. Like, aabutin ka ng siyam-siyam. Natapos na nating sagutin yung deep questions to ask someone. Let's proceed dito sa fun get to know you questionnaires. Ayan, and yung question dito, number 1 is describe your perfect day. Pag sakto ako sa tulog, pahirapan ako sa pagtulog. Seryoso, yan yung struggle ko talaga sa buhay, yung tulog. Nakakumpleto ako ng 8 hours na tulog, talagang sobrang saya ko na. Nagsigisingan na lahat ng mga tao. Madaling araw ako laging nagfi-film kasi hindi masyadong maingay, pero since talagang binubuli ako ng panahon, minsan tinitake to ko pa or ilang takes pa kasi ang daming ingay na nagsidaanan. Ngayon, mas dumami pa kasi rush hour. Oo. So pagpasensyaan nyo na guys kung ano yung mga maririnig ninyo. Ayan, mga busina. So kung napapansin niyo, nag-pop talaga yung silver since naglagay tayo ng darker color sa ilalim nito.
O, diba? Mas gumanda yung appearance ng silver. A movie you could watch every day. Ilos Dinos, Selena. Yung ginanap pa ni Jennifer Lopez. Iniyakan ko yan ng bonggang-bongga. O, shout out nga pala kay Ma'am Shorties na idol din niya si Selena. Talagang ang ganda kasi ng film para hindi iyakan, no? Do I have a favorite memory? Yung nabubuhay pa yung mama ko. Okay, let's proceed dito. Nako, baka magkaiyakan na naman. What's your favorite sport to watch? Actually, hindi ako masyadong nanonood, pero since lumaki ako sa basketball, yun yung palagi kong pinapanood talaga with my family, with my father and brothers, ganun. So, basketball. I-trace natin itong outline ng silver wing natin using this Dazzle Me black eyeliner pencil. What types of books do you like to read? Hindi naman na kasi nauso na yung books ngayon, no? More on nasa Google na tayo ngayon, guys, eh. Informative tapos inspirational na mga books. Yun yung gusto kong basahin at mabasa. Kung napapansin niyo, guys, yung line, tingnan nyo. Pa-straight lang siya, ganun. So, yan yung i-create natin. Tapos dito, mag-create tayo ng another triangle. Katulad nito. Gagamitin ko itong Holy Pop Detail Cara ng Holika Holika. Ito na yung na-create natin na eye look. Ayan. Pero hindi pa yan tapos, guys, kasi maglalagay pa tayo mamaya-maya ng mga gemstones. Ayan. Pero bago yan, mag-proceed muna tayo sa pag-contour nitong ating mukha. And yung gagamitin ko is itong Detail Makeover na Contour and Blush Volume 2. Na kakabili ko lang, guys. And ito yung bagong version. Mas maliit siya kumpara dun sa, sa old one. Pero parang iniba nila yung formulation. Iniba nila yung kulay. Ewan ko lang kung magugustuhan ko siya. First time ko pa po talagang magagamit ito. So, ito po yung blusher, highlighter sa gitna. Tapos, ito yung mga contour sa gilid. Para sa pag-bronze up ng ating muka, gagamitin ko itong sa ibaba. Tapos, sa pag-create ng shadow, ito yung gagamitin ko, guys. What's your dream career? Dream career ko talaga is maging teacher. Which unconventional animal do you wish you could have as a pet? Noon ko pa talaga gusto magkaroon ng guinea pig. Kaso, medyo maamoy kasi yung mga ganyan, guys, eh. Hindi ko na lang tinuloy kasi, public places yung lugar natin. Mahirap kasi, guys, baka mapabarangay tayo, diba? Would you rather spend the day at a botanical garden or an art museum? Pwede ba both? Kasi plantita ako. Tapos, mahilig din ako sa art. So, pwede both. What is one super specific museum you would visit? I think sa Cebu. Oo, dito sa Cebu mismo. Kasi dito ako nakatira, eh. Sa totoo lang, guys, mas gusto ko yung panibagong version nila ng contour palette kasi may kasali siyang salamin. Napaka-essential pagdating sa, traveling. Ang pigmented ng contour. Ayan. I-blend ko lang, guys. Next question, what is the worst song in your opinion? What? Oh my God, worst song? Mga kantang walang sense. Pag walang sense, pangit. Syempre, ganun. Ito, if you could get rid of any genre of music, which would it be? What? Hala, ang hirap. Para sa akin, maganda lahat. Okay, kahit ano pa yan, maparak, etc. Wala akong pake. Asa na ba? Would you rather have the ability to fly or the ability to teleport? Teleport. Gusto ko maging V-shape yung mukha natin. Ayan, di ba? So, yung next na tanong dito, what is your claim to fame? Ano ba yung ibig sabihin nito? Yung masasabi ko lang is wala pa ako sa peak ng fame, guys, eh. So, hindi ko pa alam talaga. Do you have any pets? I have a lot of pets. Dog, cats. Meron din akong red-eared na turtle. Tsaka may mga kami dito, mga tiligatos. May mga daga. Tapos meron ding mga cockroaches. What is a skill you've always wanted to learn? Skill. Professional
video editing. Do you have a favorite TV shows? I don't know. Hindi na kasi ako masyadong nanonood ng TV ngayon. Yung minsan ko lang pinapanood, balita lang talaga, guys. Next question. What is your all-time favorite food? Ampalaya! Paborito ko talaga ampalaya, guys. Promise. What do you daydream about? Yung pag nagkabahay ako, ano yung gagawin ko? Ano yung dekorasyon ko sa external at internal na bahay namin? Ganon. Do you have a morning routine? Meron. Nagkakape ako agad pagkagising. Next question, what's your most relaxing part of your day? Pag nap time or sleep time, ganun. Yan yung para sa akin, relax talaga ako. Hala! Yung ilong ko. Wait, saglit, i-blend lang natin to, guys. Hala, grabe siya. Ang pigmented. What are you most excited about for the future? Yung pagkabahay nga. What do you think the ultimate theme party would be? Nature. Ooh! Yes. Ito yung gagamitin natin dito sa ating inner part. And then, itong si orange, ito yung ilalagay natin dito banda sa may edge. Yan. Next is itong orange. Ayan. So, next question. Parang nakakatakot si orange. Sinasabi ko na nga pala, guys. Oh, ayan, napaka-pigmented ni orange. Nakakatakot bigla. Buti na lang tinaktak ko. Kasi ang pigmented niya, guys. Ayan. So, next question tayo. What's on the top of your bucket list? Wala. Magkabahay talaga. Yun yung talaga, pinaka main goal. What do you think the worst job out there? Tambay. Yung wala kang ginagawa. Yung wala kang pera. Ganun. Ayokong i-overpower yung mata natin sa highlight natin. Dapat yung unang mapansin is itong eye look natin. Yan. Set lang natin itong mga powder na inilagay natin, guys. Yan. Woo! Para sa lips, guys, magmi-mix tayo ng iba't ibang product. Pink Flash Long Lasting Matte Lip Cream in a shade N06. And next is itong Focallure na lipstick in a shade number 11. Of course, para sa ating inner corner, yung gagamitin ko is itong Get Ready With Me na multi-use cream tint. And this one is in a shade Mixed Berries. And para sa gloss, of course, Makeup Revolution, the Wow Gloss, I Woke Up Like This. Ayan. So far, guys, sobrang dami na nating nasagot na mga katanungan dito sa Teen Vogue. But hindi talaga kaya, guys, nasagutin lahat to. So next time na lang na Get Ready With Me tayo sasagot sa iba pang mga natitirang katanungan, guys, So ito na nga yung makeup natin, guys, without the gemstone. Syempre ilalagay natin to. And of course, aayusin lang natin yung buhok natin. Maglalagay tayo ng damit. And I will be right back, guys, para sa ating final look. What do you guys think? Nagustuhan nyo ba yung final look natin today? Mag-comment kayo dyan, guys, kung ano yung gusto nyo makita na makeup look next upload natin. Again, sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe dyan ay mag-subscribe na po kayo sa ating channel, like this video, and share this video to your friends and family. So that's it for today. Thank you all so much for watching. See you again on my next one. Bye!
your wish list.